So ngayon ay gagawa ako ng aking beef steak. Ulitin ko. Hello mga dodong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi! So ngayon guys, meron tayo ditong naka-slice ng ating baka. So yung pinili ko ay yung madaling maluto. Siyempre yung pinili ko yung ribeye. Kasi mas madali kasi siyang lutuin. Mga 15 to 20 minutes luto na yung ating baka. So ngayon ay maglalagay ako ng aking asin. Meron ako itong iodize. Yan. Okay, kakalat lang natin si asin. Konting asin lang munang ilalagay natin. At yung ating si paminta. Meron siyang buo-buo konti at meron ding durog konti. At dito din sa kabila ay maglalagay din tayo. Lalagyan uli natin ng asin at lagyan uli natin ng paminta. So after natin malagyan ng ating pangtimpla, umpisa na natin yung ating pagluluto. Bubuksan ko lang yung aking apoy. Okay, so ngayon ay mainit na yung aking kawali. Maglalagay lang tayo ng olive oil. Konting olive oil lang. Mga 2 kutsarang olive oil. And then ilagay lang natin yung ating apoy sa pinakamahinang apoy. Antayin natin na mainit yung ating mantika. Okay, dahil mainit na po yung aking mantika, so ilalagay ko na yung aking karne. Yan, ilalagay natin siya dyan. And then, ilagay ko lang siya sa pinakamahinang apoy. Pinakamahinang apoy. Due to unintentional ASMR track, Bibi's voice may sound unclear. It'd be a good idea to turn the subtitles on. And while you're at it, smash like. Lagyan natin sa konti ng asin, konting pepper. Yan. So, igigilid muna natin itong ating karne. Sa mahina lang yung ating apoy, guys. Yan. Baliktarin ko lang yung aking karne. At maglagay ulit ako ng aking asin. Konting asin pa. At konting paminta ulit. Kukulang ako ng aking kutsilyo at bawang. So, meron tayo ditong bawang. Hiwain ko lang yung bawang dito sa gitna. Yan. Hiwain natin yung ating bawang. Dahan-dahan lang baka kayo po ay masugaran. Lagay natin yung bawang dyan. Lagay natin dyan. At yung isang bawang pa. Wow, ang bango-bango ah. Wow. So, ang next ko ngayon ay maglagay tayo ng ating si rosemary. Kita ba? Yan. Yes, maglagay tayo ng rosemary. Yung sakto lang ilagay natin. Huwag masyadong madami. And then, butter. So, maglagay ako ng mga 2 kutsarang butter. Si butter. Yummy butter. Okay. So, lutuin lang natin to guys. Mula nung sinalang natin yung ating karne, kahit mga 15 minutes pwede na to. Madali lang kasi itong maluto. Hindi kailangan talagang tostado siya. Wow, ang bango ng butter. Yan, antayin natin na matunaw yung butter. So, ayan, natunaw na yung si butter. So, ilagay natin para magkaroon siya ng flavor. Natanggal ng kanyang mga vellons. Okay lang yan siya. Carry lang yan. Yan. Ilagay natin ito dito para magkaroon siya ng flavor. Yung flavor ng ating garlic ay nandito sa ating karne. So, yung apoy ko pala ay nilagay ko sa pinakamahinang apoy. Diba? Sobrang hina. Okay? Wow, looks so yummy. Okay, so ngayon, dahil naka 15 minutes na ako, pwede ko nang patayin yung aking apoy. Yan. Siya po ay naluto na. Luto na po siya. Thank you for watching my video. Subscribe to my channel and like and share.